A few moments later. Hi guys, good morning. Magandang araw sa inyo lahat. At ngayon nga ay pupunta kami ngayon sa Mapita. Time check is... At ayan nga, no, kaya nga, alat na. Punta tayo sa Mapita, Pangasinan. Alat na. A few moments later. Guys, no, medyo malapit na kami ngayon sa Mapita. At ito yung mga aking mga kasama today. Ayan, si Melda at saka si Ray. Kaya ngayon, arat na. Punta na tayo sa Mapita. Mapita, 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 Mapita. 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 Arat na. At ayan nga guys, nandito na kami ngayon sa... Papasok kami ng Mapita. Nagbablog ako eh. Ayun. On the way na tayo sa Mapita. Samahan nyo ako ngayon. Excited din ako kasi may lang ako makakapunta ng Mapita. Kaya, yan. Ako, siyak ko.
2,000 years later.